Magandang araw, magandang gabi mga kaibigan. Sa video ito ay pag-uusapan natin kung sino-sino nga ba ang pasok sa top 10 na pinakamayaman sa buong Pilipinas at kung sino nga ba ang nangunguna sa kanila. Interesting, di ba? Kaya hindi ko na patatagalin pa. Umpisahan na natin ang pagbibilang. Miss Elizabeth C., 67 years old, pangalawa sa 6 na mga anak ng yumaong Mr. Henry C. Siya ang pang-10 sa pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 1.9 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 96.7 sa Philippine peso. Siya po ang advisor ng SM Investments Corporation or SMIC. Ang SMIC or SM Investments Corporation ay isa sa pinakamalaking conglomerate sa bansa. Conglomerate ibig sabihin, combination siya ng multiple business entities na nag-ooperate sa iba't ibang klase ng industriya pero under siya ng isang corporate group. O kumbaga tawagin nila rin multi-industry company. Si Miss Elizabeth C. din po ang chairperson at presidente ng SM Hotels and Convention Centers. Mr. Harley C., Mr. Henry C. Jr. at Mrs. Teresita C. Coson. Sila po ang pasok sa pang-siyam sa pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 2.2 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 112 billion sa Philippine peso. Si Mr. Harley C. po ay 60 years old, pang-anim at bunsong anak ng yumaong si Mr. Henry C. Siya po ang Executive Director ng SM Investments Corporation. At director din po siya ng China Banking at advisor ng BDO Private Bank. Mr. Henry C. Jr., 66 years old, pangatlong anak ng yumaong Mr. Henry C. At siya din po ang panganay na lalaki sa magkakapatid. Si Mr. Henry C. Jr. ang chairman of the board of directors ng SM Prime Holdings. Ang SM Prime Holdings ay isang property developer na ang interes ay sa mga malls, residences, office, hotels, and convention centers. Siya din po ay co-vice chairman ng SM Investments Corporation. Mrs. Teresita C. Coson, 69 years old, panganay na anak ng yumaong Mr. Henry C. Siya po ang vice chairperson ng SM Investments Corporation or SMIC. Siya din po ang chairwoman ng BDO Unibank Incorporated. Mr. Hans C. at Mr. Herbert C. Sila po ang pasok sa pangwalo sa pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 2.4 billion US dollars o merong humigit kumulang 122.5 billion sa Philippine peso. Mr. Hans C., 64 years old at pang-apat na anak ng yumaong Mr. Henry C. Siya po ang chairman ng Nagtahan Property Holdings Incorporated. Holding company, ibig sabihin po ay nagmamay-ari po sila ng outstanding stocks sa ibang kumpanya o kaya shares sa isang korporasyon. Si Mr. Hansi din po ay chairman ng Tagaytay Highlands International Golf Club Incorporated. Chairman din po siya ng China Banking Corporation at presidente ng C-Smart Corporation. Mr. Herbert C., 62 years old, pang-5 sa mga anak ng yumaong Mr. Henry C. Chairman po siya ng SuperValue Incorporated, Sanford Marketing Corporation, Super Shopping Marketing Incorporated, at direktor ng Alphamart Trading Philippines Incorporated.
Direktor din po siya ng China Banking Corporation. Mr. Andrew Tan, 67 years old, isang Chinese-Filipino billionaire. Siya po ang pampito sa pinakamayaman sa buong bansa na may net worth na 2.7 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 137.8 billion sa Philippine peso. Siya po ang founder, chairman at presidente ng Mega World Corporation, isang real estate company. Real estate company, sila po yung nagdi-deal sa buying, selling, management o investment ng isang real estate properties. Pag sinabing real estate properties, involved po dyan yung lupa o building properties. Siya din po ang chairman at CEO ng Alliance Global Group Incorporated. Isa po siyang holding company. Katulad nga po ng nabanggit ko kanina, ang holding company nga po ay nagmamay-ari ng outstanding stocks ng ibang kumpanya o kaya naman ay shares sa ibang korporasyon. Mr. Ramon Ang, 65 years old, isang Chinese-Filipino billionaire. Siya po ang pang-anim sa pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 2.9 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 148 billion sa Philippine peso. Siya po ang presidente at CEO ng Top Frontier Investment Holdings Incorporated na ang business interest ay sa mining, packaging, real estate, food, and beverages. Siya din po ang Vice Chairman, President, at Chief Operating Officer ng San Miguel Corporation or SMC. Bali, isa din po siyang conglomerate holding company. Mr. Tony Tan Caktiong, 66 years old, isang Filipino billionaire. Siya po ang panlima sa pinakamayaman sa buong bansa sa net worth na 3.9 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 199 billion sa Philippine peso. Siya po ang founder at chairman ng Jollibee Foods Corporation. Ang Chowking, Greenwich, Red Ribbon, Mang Inasal at Coffee Bean ng Fresh and Famous Foods ay ilan lamang sa kabilang ng sangay ng Jollibee Food Corporation or JFC. Si Mr. Tony Tan Caktiong ay co-chairman din at director ng Double Dragon Properties Corporation. Isa po siyang real estate development company na nakabase sa Makati. Mr. Lucio Tan Sr., 85 years old, isa po siyang Chinese-Filipino billionaire. Siya po ang pang-apat na pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 4.4 billion US dollars or may humigit kumulang 224.6 billion sa Philippine peso. Siya po ang chairman at CEO ng Philippine Airlines. Isa po siyang commercial airline na mayroong 31 destinations sa Pilipinas at 54 overseas. Mr. Enrique Razon Jr., 59 years old, isa po siyang Filipino billionaire. Siya po ang pangatlo sa pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 4.8 billion US dollars
or mayroong humigit kumulang 245 billion sa Philippine peso. Siya po ang chairman at CEO ng International Container Terminal Services Incorporated. Isa po siyang global port management company na mayroong 32 terminals sa 19 na bansa. Global Port Management Company, bali sila po yung nagmamanage ng movement ng ships, containers, cargoes, loading, unloading ng ships o containers, pati yung custom activities. Mr. John Gokongwei Jr., 93 years old. Isa po siyang Chinese-Filipino billionaire. Siya po ang pangalawang pinakamayaman sa buong bansa sa net worth na 5.1 billion US dollars o mayroong humigit kumulang na 257.7 billion sa Philippine peso. Siya po ang founder at chairman ng JG Summit Holdings Incorporated, isa sa pinakamalaking multi-industry company sa Pilipinas. Ang pinakamalaking property developer sa Pilipinas na Robinson's Land, ang Universal Robina, ang Luzon International Premier Airport Development Corporation o mas kilala sa Lipad Corporation, ay ilan lamang sa mga sangay ng JG Summit Holdings Incorporated. So eto na nga mga kaibigan, revelation na ng kung sino nga ba ang nangunguna at pinakamayaman sa buong Pilipinas. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang mag-subscribe, i-like at comment down below kung nagustuhan nyo ba ang topic natin ngayon. At syempre huwag din kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo sa mga gagawin ko pang interesting top 10 topics. Mr. Manuel Villar Jr. o mas kilala sa pangalang Mr. Manny Villar, 69 years old, dating senador ng Pilipinas. Siya ang nangunguna at ang pinakamayaman sa buong Pilipinas sa net worth na 6.1 billion US dollars o mayroong humigit kumulang 308 billion sa Philippine peso. Siya po ang chairman ng Vista Land and Lifescapes Incorporated. Isa po siyang holding company ng Vista Group na engage sa development ng residential subdivisions at construction ng housing at condominium units. At ito rin ang pinakamalaking home builder sa Pilipinas na nakapagpatayo na ng 300,000 na tahanan sa 47 na probinsya at 141 na syudad sa Pilipinas. Ang Brittany, Crown Asia, Camellia, Lesandra and Vista Residences ay ilan lamang sa mga sangay ng Vista Land and Lifescapes Incorporated. Siya din po ang chairman ng Star Malls Incorporated. Active po sila sa development, leasing, management ng shopping malls at commercial center sa buong Pilipinas. Chairman din po siya ng All Home Corporation, isang one-stop shop para sa home constructions na may 27 stores na sa buong bansa. Siya din po ang may-ari ng VitaCare Health Group Incorporated. Isa po siyang hospital chains at medical center. Siya din po ang chairman ng Golden Via Holdings Incorporated. Si Mr. Manny Villar ang pumalit sa pwesto ng yumaong Mr. Henry C. na naging pinakamayaman sa buong Pilipinas sa loob ng 11 taon. At si Mr. Manny Villar din ang pang 317th na pinakamayaman sa buong mundo.